86 anyos na lola sa Mapandan, Pangasinan patay sa sunog. Naritong report. Nasawi sa sunog ang 86 anyos na si Rosa Perez sa Barangay Baloling, Mapandan, Pangasinan. Ayon sa BFP, isang bata ang nakakita na nasusunog ang loob ng bahay. Agad nitong tinawag ang mga tiyuhin upang maapulang apoy. Far out na nang dumating ang mga bombero sa lugar at naroon na daw ang mga pulis na nag-iimbestiga. Ang nadamay lang ng sunog yung higaan niya, ang nasunog. Yung foam lang, yung mattress lang ang nasunog. Nasama siya doon. Ilang taon ng bedridden si Perez, pero hindi raw inakala ng kanyang mga kaanak na ang kanyang bisyo ang magiging sanhi ng kanyang pagkasawi. Mahilig na umamoy ng pusok. O pag naubos na yung sigarilyo niya, yung posporo na lang ang sinisindihan. Parang lalakas nga siya pag nakaamoy ng usok. Pag tapos ng manigarilyo, tinatapon na lang niya kung saan-saan yung mga cigarette butt. Kung hindi, yung mga upos niya, doon sa may kama na rin niya pinapatay. Paglilinaw ng anak ng biktima na hindi nila kinukonsiti ang paninigarilyo ni Perez. Humihingi ng sigarilyo yan lagi, pero binabawalan. May nagpabili sa ibang tao, kaya nakasigarilyo. Patuloy ang investigasyon ng otoridad sa insidente. Kasama si Wilson C. Joan Punsoy, Balita Amyanan.